Teka lang. Yung pag narabi sa inyo lahat, kakabsat, mga buntay. Yan. Live natin si Kabsat Makoy ngayong gabi. Samahan niyo ako again sa akin live ngayong gabi, kakabsat, mga buntay. Mga taga Luzon, Visayas, Mindanao dyan, mga kakabsat, mga buntay, mga OFWs dyan, immigrants. Bunsoy yan, kay mama and dad mo, kay lola mo, kay manang Jenny. Yung bag na ano rin sa inyo dyan, Bunsay. Yung bag na bigat sa inyo dyan sa California, Bunsay. Alas 6 pa lang ng umaga dyan. Alam ko mamaya-maya papasok ka na rin sa work. Yung bag na bigat sa inyo dyan, Bunsay, sa'yo sa family mo. Pati kay manang Jen. Ingat ka lang mamaya pagpasok mo sa work, Bunsay. Papasok mo. Pag-drive mode mo. Papasok at pauwi galing work, ingat lang Bunsay sa pag-drive mode ka, okay? Kapsat Eve, yung pag naano rin sa'yo, Kapsat Eve, yung pag na bigat, yung pag na bigat din, Kapsat Eve, dyan sa Connecticut, ingat at God bless din sa'yo dyan sa Connecticut. Yan, kay Ma'am Cartleya pala, kay Ma'am Cartleya, dyan kay sa Los Angeles, California. Yung pag nabigat din sa iyo dyan, Ma'am Cartleya. Iingat sa God bless din po, Ma'am Cartleya. Yan kay Ma'am Caitlin Vlog. Yung pag na rabiirin po, Ma'am Caitlin. Iingat sa God bless din po, Ma'am Caitlin. Yan kay Ma'am si Ma'am Maylene dyan sa San Antonio, Texas. Yung pag na rin po, Ma'am Caitlin. Yung pag narabirin, yung pag nabigat din po dyan sa may ano pala, Ma'am Caitlin to. Sorry po, kay Ma'am Maylene pala, dyan sa San Antonio, Texas. Yung pag nabigat sa inyo dyan sa San Antonio, Texas, ingat sa God bless din po, Ma'am Maylene. Yan, pag narabi, Bunsoy, salamat pagpasok, Bunsoy Iris. 02 dyan, ikaw rin yan, Bunsay. Bag na labi, Bunsay. Salamat, Bunsay, pagpasok. Yan. Yung mga taga ano po dyan, yung mga taga Japan, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kapsat Maldita, Kapsat Maribig. Ikaw kasi Bunsay, di ba? Kala mo naman, di ko alam. Tapos tawa-tawa ka ngayon, di ba? Ikaw talaga, okay lang Bonsai, dagdag ano rin yun, no? Para dagdag like, di ba? Salamat Bonsai. Alam ko naman salamat Bonsai. Mami Elicato dyan sa Japan. Ingat at God bless din po si always dyan sa Japan. Yan, yung mga taga Taiwan po. Kala Kapsat kay Kapsat May, kay Kapsat Geraldine. Ingat sa God bless din sa inyo dyan sa may Taiwan. Yan. Ingat sa God bless din, Kapsat May, Kapsat Geraldine. Ingat sa God bless sa inyo dyan sa Taiwan. Mga taga Hong Kong po, Kapsat Toy Kiki, Mami Sangkes Pay Vlog. Tapos si Kapsat Wena. Ingat sa God bless din sa inyo dyan sa Hong Kong. Yung mga taga Ireland po dyan, Kapsat Kapsat Diana, yung pag na malin sa iyo dyan, Kapsat Diana, yun sa may Ireland. Tapos, yung mga taga Sweden po dyan, yung pag na malin din, Kapsat Charmy, Manang Adel, dyan sa may Sweden. Ingat sa God bless din sa inyo dyan sa may Sweden. Yung mga taga Middle East po dyan, Pamangkin Joji, Kapsat Proylan, Kapsat Baby Love, Kapsat Ping, Kapsat Maylindi, pag na malim sa inyo dyan sa may Middle East. Ingat sa God bless din sa inyo dyan sa may Middle East. Mga taga Baguio City po dyan, Kuya Ben.
Maestro Paul TV, Kuya Kuya Paul, Imbag na Rabiri po sa inyo dyan sa Baguio. Nag-umpisa na po ang amihan season ha. Malamig na daw po dyan sa may norte. Lumalamig na daw dyan sa may norte. Tamang-tama, pagbalik ko dyan, lamig-lamig na talaga. Naka-jacket na daw yung mga tao dyan sa norte. Ngayong araw lang nagsimula, sabi nila. Pero kagabi daw, nagsimula na, lumalamig na daw kagabi. Sabi ng mga kamag-anak ko sa Isabela. Sabi rin nung ni Uncle dun sa Baguio. Malamig na daw. Malamig na. Yan, kay Ma'am Annie Sipcon, kay Ma'am Cecil, kay Ma'am Dian, kay Ma'am Novi, kay Ma'am Yins. Pag narabi rin po sa inyo, mga madam, iingas at God bless din po sa inyo. Yan, kay Mami Chona, pag narabi rin po, Mami Chona, iingas at God bless din po. Mami Lita, dyan po sa Canada, yung pag narabi, iingas at God bless din po, Mami Lita. Yan, kay Mami Mary Australiano, dyan po sa may Cavite, iingas at God bless din po, Mami Mary, dyan sa Cavite. Kay Mami Malu, kay Mami Alisa, kay Mami Dionisia, kay Mami B. Sa lahat na po ng mga mami, ibang narabi po sa inyo lahat, iingas at God bless po. Ingay na aso sa kabila. Alam niyo daw, pag ganyan may aso maingay, wala namang naglalakad. May nakikita daw yan. Alam, may mga aso, may mga third eye yan. Pag yung mga aso, restless sila. Tapos tahol ng tahol, wala naman nakikita, wala naman naglalakad sa labas. May nakikita daw yan. May third eye yung mga aso. Pero, very, kasi wala naman. Tinisingit ko rito sa bintak na, wala naman. Kasi tinataholan ng aso. Wala namang di ba? May nakikita daw yung mga yan pag Nako, malapit na naman pala ang Halloween. Yeah, may download si Mami si Mami Japs, may download, may siya sa YT. Yan, yung mga Manila Bay vloggers dyan. Kapsat Daddy D, Kapsat Robert, Kapsat Ma, Kapsat Rex, Kapsat Ruby Rose, Kapsat Ruby Rose, okay, Kuya Rizal, Kuya Johan Chin, yan, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Lindoy, Kuya Warren, Kuya Edwin. Yan, yung mga lahat ng mga Manila Bay vloggers, ipag narabiri po sa inyo. Okay. Yan, Kapsat Kalsada, medyo delikado talaga yung napapanood ko palagi, talagang palaban yung mga vendors. Delikado kasi pag yung content mo kasi talaga, yun, clearing operations. Lumalaban talaga yung mga vendors. Ingat lang, Kapsat, ingat lang. Hindi ko alam yung galawan ng mga yan, talagang palaban niya yung mga yan kasi inaano niyo yung mga paninda nila eh. Yun ang magandang rin, yung lagi kang kasama dyan sa matapang ka rin eh. Matapang din itong si Kapsat Kalsada, talagang kino-contempt niya talaga yung clearing operations ng Manila eh. Ay, ng MMDA. Nasa MMDA na pala siya ngayon. Yan. Kapsat Aaron Peña rin. Kapsat, yung pagtarabi rin sa'yo, old school Pinoy. Ingat at God bless sa'yo. Always. Siyempre, lahat ng supporters ng BBM Inday Sara. Unity tayo lahat. Diba? Huwag tayo magpapaniwala sa mga wala ng unity, sira ng unity. Bayaan natin sila, diba? Bayaan natin sila. Tama naman si Tatay Digong sa sinabi niya, diba? Sino ba kasi nagsisimula? Silang mga congressman naman talaga nagsimula. Inumpisahan nila si Inday Sara, diba? As malaman-laman natin. Mas malaki pa pala ang sa kanila. Natatanggap ni Inday Sara, kung dapat ni fans ni Inday Sara, mas malaki pa pala natatanggap ng mga congressman na to. Diba? 250 million. Imagine niyo yan. Yun yata yung nila yung mga pork barrel, binago lang talaga eh.
Yun yata talaga yung CIF na ngayon, confidential funds, di ba? Yun ang alam ko Yun ang pinalitan na yung para pinaganda lang nila. Kasi pag pork barrel nga naman, sakit sa tenga, di ba? Sakit sa tenga pakinggan, pork barrel. Di ba? Yung giyera din sa Israel, sana tapos na rin. Hindi lumabas talaga ang totoo. Yung nagpasabog dun sa ospital, friendly fire. Siguro hindi rin sinadgago itong mga, di ko alam kung sinadya ng mga, militant, may militant na, mga militante rin na, na kaalyado ng Hamas. Nagpasabog dun sa ospital para ibintang sa Israel nga, di ba? Gago naman itong mga nasa Gaza. Sige, rally sila ng rally, sinusuporta pa tong Hamas, di ba? Sinusuportahan pa tong Hamas, di ba? Itong mga Palestinian, di ba? Martir pa sa kalita tong mga Hamas, di ba? Wala. Ano talagang Israel, gagantit talaga yan, di ba? Gusto talaga ni Prime Minister Netanyahu, durugin na talaga yung mga yan. Wala talaga, hindi titigil yung mga yan. Kaya nga dalawang kalaban nila ngayon. Ilang mong galing ng strategy ng Israel, pinagsabay na nila. Yung sa Gaza Strip, sa Gaza, yung kalaban nila doon, yung mga Hamas nga. Kaya pasukin na nila. Yung Hamas. Yung naman sa Northern, sa ano naman yun, sa Lebanon naman yun. So, kasi andun naman yung Hezbollah. Hezbollah, saka Hamas. Kaalyado yan. Kalaban, mga terrorist group yan. Kalaban ng Israel, dati pa. Ngayon, lulusubin na talaga sila ng Israel. Which is tama, kahit ako naman siguro, gaganti na lang talaga ako. Talagang no choice talagang kailangan ko ng armasan siguro yung mga citizens ko. Diba? Diba? Ang sino pang aantay natin, ibang bansa pa ba? Andito na nga tayo, may training naman tayo. Diba? Na-train naman tayo. Yun ang kagandahan ng may military training talaga. Yan talagang pinupush ni Inday Sara sa college. Ibalik yung mandatory ROTC. Para yung mga reservist nga naman, may reservist tayo sa panahon ng gera, bukod sa regular army, meron tayong reserve force na naka-standby lang. Tinan yung reserve force ng Israel pala, 350,000. Diba? Kaya malakas ang loob ng Israel na talagang lusubin yung mga kalaban nila. Baka nga dinagamit na nilang reserve force ngayon na 350,000. Saka may go signal na yung mga kahit civilian, iniisuhan na ng depensahan nyo na sarili nyo, sabi ni Prime Minister Netanyahu. Basta may Israeli citizen kayo, ay kailangan nyo talagang protektahan ng sarili nyo. Diba? Bukod sa regular army, bukod sa reserve force, may mga civilian pa. May mga civilian pa na may armas na ngayon kasi legal na. Legal na silang lumaban talaga. Talagang ganun din Traiduran naman kasi talagang itong trabaho ng mga Hamas na to. Saka Hezbollah na to. Traiduran naman talaga Diba? Anong gagawin ng Israel? Papabayaan na lang nila. Tapos ito pang bias ng mainstream media. Palalabasin nila lagi Israel na may kasalanan. Israel na nagpasabog ng ospital. Hindi na yun lumalabas ng totoo. Talagang kaano rin pala yun. Kaalyado rin pala ng Hamas yung nagpasabog doon. Sinacrifice sila yung buhay ng mga Palestinian doon sa loob ng hospital na yun para i-blame na naman sa Israel, diba? Ganyan kagago yung mga Hamas, ganyan kaloko-loko yung mga yan. Yeah. Wait lang. Dami na pala. Wait lang. Hindi kasi nag-aano dito sa akin
Wait lang ha. Wait lang po, ang dami na pala. Na-carried away kasi ako eh. Dali lang ha. Si Lee Sung Sun dito pala oh. Wait lang. Wait lang my friend. Yan. Hello everyone. Nice to meet you everyone. Hug, happy together. Okay, Lee Sung Sun, my friend. Thanks for visiting my channel. Okay. Thank you my friend. Thank you for visiting my channel. Uh, Good evening to you my friend. Thank you very much visiting my channel. Support lang natin, no? Magbaba siya ng link. Tropa natin si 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 Lee Sung Sun. Yan, very supportive to. Lagi rin na kay Kuya Perenal to eh. Lee Sung Sun yan. Support natin yan. Hi Lee Sung Sun, good evening and God bless. Galing naka-polo sayang ito sana suot mo kanina kay Rising Flag TV ha. Actually sinabihan ako ni Mama. Minsan kasi nagla-live ako naka-t-shirt lang, di ba? Wala namang masama eh. Kasi nakapantalo naman. Never ako nagla-live na naka-short ako. Yun lang talagang pa nagla-live talaga nakapantalon ako. Naka-jogging pants ako. Hindi ako naka-short pa naka-live. Yun lang pa naglilinis siyempre ng kotse, kailangan. Kailangan naman nakapantalon ka, di ba? Magpo-forma ka pa minsan-minsan, nakapolo ka rin, di ba? Lalo ngayon mag-aanihan na, lumalamig na. Lalamig ng panahon, di ba? Madalas magpapolo na ako pag ano. Hi Kuya Poging Infinite, good evening. Bonsoy nice. Dito ang init. Kaya nga, dito sa parting norte ngayon, yung sa northern northern hemisphere or amihan na kasi, amihan season na. Boss Mac, Imbag Darabi po, Boss Elsar. Salamat pagpasok po sa akin. Salamat po, Boss Elsar. Dito mainit. Dito sa bandang norte malamig. Di kaya sita ko, yan kabsat. Kita ko. FB vlog ni Mami Jack Pinay. At YT. Nakilaro kay apo niya. Wait lang Highlander. Imbag na po. Bagong viewer po kayo, no? Mukhang taga Baguio po kayo. Imbag Darabi po. Madam po ba kayo, Madam po ba kayo? Mukhang madam eh, no? Ayan. Imbag Darabi po, madam. Highlander. Ayan. Ingat sa God bless din po. Salamat po pagpasok sa akin live. Bagong viewer po ka, Ma'am Highlander. Baka taga Baguio City rin po kayo, ma'am ha. Yan. Wait lang po, wait. Jakitan ko kayo. Wait. Yan. Ang jacket yun, ma'am. Jakitan ko kayo. Kasi pangalan nyo, Highlander eh. Baka taga Baguio ko, somewhere in the Cordilleras siguro. Kuya, batiin mo yung mga bagong pasok dito sa bahay mo. Inano ko na. Naano lang ako kanina. Plano ni Netanyahu pasabugin ng nuclear ni Iran. Isa pinakaplano niya ng Israel. Good PM Sir Kabsat Mac, Grandpa Puat visiting your LS channel. Happy lang to all. Salamat sa kwentuhan at balitaan sa gabi. Good evening Sir Carlito. Hey, hi Sir Carlito Sariñas. Good evening. Hi to Miss Lovely Iris Ledesma. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Host Flowers for you, friend. Good evening po, Kuya Carlito. Salamat pagpasok po sa akin live. Good evening po, Sir Kamsat Mac. Grandpa po watching your LS channel. Happy lang to all. Salamat sa kwento at balitaan sa gabi. Hi to bro, Infinite Streams. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Salamat sa mga bulaklak garden galing Garden of Eden. Hi to bro, Lee Sung Sun. Good PM, sir. Thanks for visiting host channel. Happy lang to all.
Sa mga viewers, friends, and followers, please like, share, and subscribe para kay host Happy lang po. Yan, nabasa ko na po lahat na ano lang kanina, bungad kasi Israel eh. Alam niyo naman, pag Israel ang pinag-usapan talagang nakakaano kasi, nakakadismaya lang talaga. Ngayon, nagpadala ng ngayon, nasa maraming refugee nasa border ng Egypt. Wait, meron pang isang bago. Tropa Tom Strika. Wait. Wait lang boss jajakitan kita. May jacket ka na po. Jacket ka na po, boss Tropang Tom Strika. Salamat po pagpasok sa akin guys. Salamat po sa support Pablo. Ingay ni Pablo. May bagong balita mula sa advisory ng US patungkol sa mga nagrarally sa US na scholar Harvard na aalisin na sa US para walang sagabal sa loob ng university yung billionaire na nagsusuport. Sino paalisin? Sino pong paalisin, boss? Kuya. Okay. Yung mga Palestinian na naman. Yung nga mahirap po sa Amerika kasi. Yan po mahirap sa Amerika. Kalaban nilang Palestinian. Actually, kalaban nila mga Iran, Iraq, mga Lebanese, Jordanian. Ba't nasa Amerika lahat sila? Bakit ang luwag-luwag nila makapasok kasi sa Amerika? Dapat matagal nang ginawa ng Amerika yan. Naghigpit sila din sa mga terorista na yan. Dapat nung simula nung 9/11, 9/11, naghigpit na sila talaga sa mga pumapasok dyan. Kasi karamihan dyan sa mga yan, di rin natin alam. Papasok yung mga Arabo na yan as student, tourist. Yun ang palusot ng mga yan. Papasok sila, student. May student visa sila. Eventually, dyan na sila maghahatid ng lagim sa US. Diba? Maniwala po kayo, yung nag-hijack dun sa airplane, yung sa 911, mga nag-aral pa sa Amerika yung mga yun. Karamihan dun sa US nag-aral din. Kaya yung dapat dapat ano yun ng Amerika yun, maghigpintas nila dun sa mga Arabo pumapasok. Huwag sila tanggap ng tanggap kasi. Tayo, Pilipino, pinapahirapan. Ano bang problema sa atin ng Amerika, di ba? Ang hirap kumuha ng visa. Deny sila sa Pilipino. Inchik, tanggap sila ng tanggap. Bakit ang daming inchik sa Amerika? Kaaway ng US ang inchik. Bakit ang daming Arabo nga sa Amerika? Kalaban ng Arabong Amerika. Death to America ang sinisigaw ng karamihan dyan, ng mga Palestinian. Bakit nagsisiksikan sila dyan sa Amerika? Ito namang Amerika sa sobrang luwag, tanggap naman sila ng tanggap, di ba? Kung ikaw American citizen ka, anong mararamdaman mo? Kapitbahay mo Palestinian. Kasi may instance na ganun. Amerikano ka, kapitbahay mo Lebanese. Anong mararamdaman mo? Siyempre, galit. Tingnan mo itong mga tarantado na to, na galit sila sa Amerika, dito naman sila sa Amerika, nagpapakasarap. Diba? Dito rin naman ang puntahan nila, di ba? Umiiwas sila sa gulo ng bansa nila. Tapos dito rin naman ang punta nila. Tapos pa nasa Lebanon sila, death to America. Death to Israel, di ba? Di na nga natin alam ang utak ng mga yan. Dapat ang Amerika ngayon, dapat talaga, siguro, presidente rin na may, siguro dapat, mapalitan na talaga yan siya. Siguro kung kay President Trump yan, di mangyayari yan.
Si President Trump, di man nangyayari yan. Ngayon, tingnan mo, lumalambot na naman si Biden. Lumalambot na naman si Biden. Itigil daw ng Israel itong ginagawa nilang pagsalasalakay sa mga pagsalasalakay sa Lebanon, saka sa Gaza. Paano nga titigil? Andun yung mga terorista. Doon nga sa Gaza Strip tinago yung mga, doon nga dinala yung mga hostages. Minsan si Biden ulyanin na yata. Kailan ba pinanganak yung Biden na yan? Diba? Ngayon Israel ngayon nakikiusap siya sa Israel na huwag masyadong agresibo. Paano ka hindi maging agresibo eh? Inaano na nga yung bansa mo. Diba? Di kasalanan ng Israel yan. Ang Israel, ano lang talaga, siyempre, inaano lang nilang bansa nila. Diba? Dapat sa buong mundo, ano yung mga yun eh. Yung mga sumusuport dyan sa mga sumusuporta dyan sa Palestinian, dapat buong mundo na siguro iban na yung mga yun, huwag nang papasukin sa mga, bayaan na natin sila dyan sa Lebanon, dyan sa Syria, bayaan na natin sila dyan, diba? Para nakatahimikan talaga. Bakit naman ang Saudi Arabia? Ano ba ang pagkakaiba ng Saudi Arabia sa Gaza? Sa Syria? Parehas naman kayong Arabo, di ba? Pero ano kasi, yun ang maganda sa Saudi Arabia. Ever since, di nakikialam. Pro-Western. More pro-Western ng Saudi Arabia kasi. Kasi alay ng Amerika yan. Saudi, yung Kuwait, di ba? Diba, inilusog ng Iraq yung Kuwait nung Gulf War, 1990s. Diba? Tulong agad ng Amerika. Diba? Kaya nasupil si Saddam. Dapat ganun ang gawin ng mga tiga dyan. Dapat, tignan mo, nung bandang huli, nabuwisit na rin yung mga Iraqi kay bandang huli, nabuwisit na yung mga Iraqi kay Saddam. Mismong sila na talagang humanting kay Saddam. Sila mismong naghanap kay Saddam. Talagang pati Yemen nakitira na rin sa mga sa intercept ng US Navy ships. Matagal ng Yemen. Matagal na nilang kalaban ng Yemen. Kalaban din nila yung Yemen. Tropa Tom Strica. Yan, nagbaba ko ng link si Boss Tropa Tom Strica. Support lang natin yung channel ni Tropa Tom Strica. Mga bagong subscribers po yan. Yan, support lang natin yung link na binaba ni Boss Tropa Tom Strica. Yan. Drones at missile ni Yemen. Mukhang malaking what ito. Mapagpalang gabi, Kapsat Map. Imbag na rabiri po, Mami Mary. Salamat po pagpasok sa akin live. Salamat din po pagpasok sa akin live, Mama Mary. Sa Harvard ay ayaw na mag-support sa kanila kasi kontra pa sa mga papaaral sa kanila. Walang saysay daw at baka makalaban pa daw. Dapat matagal nang nilang inisip yan. Dapat matagal nang inisip ng Amerika yan, ng Harvard yan. Tanggap ng mga mga taga Middle East yan. Mamaya kung anong gawin ng mga yan. Di sa pero talagang may record na eh. May record ng talagang mga ganyan eh. Mga galing dyan, yung mga galing Lebanon, galing Jordan, yun ang mag-ingat kayo. Jordan, Lebanon, Iraq, Iran, Syria, yan, Yemen, yan, mga bansa na yan, talagang
Kalaban talaga ng Amerika yan. Alam naman ng Amerika, ewan ko bakit masyadong maluwag pa sa immigration. Papasok kayo ng papasok ng mga terorista dyan sa bansa nyo. Inchik na, pati nga inchik, dapat higpitan nyo ng inchik eh. Hi to Ma'am Mary Ostaliano. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Flowers for you, friend. Red alert all embassy ng US whole world. Hi, good evening, Sir Carlita Sarinas. Thank you sa pa-flowers. Ingating, God bless as always. Hilig ng mga Hamas leaders magpakasyon sa Dubai. Doon pinatay siya ng mga Mossad ng Israel. Assassinated the highest leader ng Hamas. Diba? Hindi naman nila kayang Israel talaga eh. Hindi nila kaya. Kasi naman daw, Christian ang nagtulong sa Muslim para matuto sa pamumuhay. Pero madaling mabuyo ng kapwa. Kalahi sa maling paniniwala, kaya likas ng ugaling masama. Konti lang ang may pananaw ng kaya nga po eh, parang nagtataka ako bakit tanga ba tong mga tao sa Gaza Strip, sa Lebanon? Bakit sinusuportahan nila ang Hamas sa Hezbollah? Ang Hezbollah kasi nasa Lebanon yan, ang Hamas Syria, diba? Yan sa Hamas sa Gaza, ilang taon din nagkaroon ng gera dyan, yung civil war dyan sa Syria against sa presidente nyo si Assad, diba? Baliw din yung presidente nyo dyan, si Assad. Actually nga, nagkaroon talaga ng civil war sa Syria mismo. Kung nanalo yung mga rebelde kontra sa forces ni Assad, baka malamang ngayon, ang Syria ngayon. 3 years yan eh. Nagkaroon ng civil war dyan sa Syria eh. Mga rebelde versus government forces ni President Assad. Siguro nga pag nagtagumpay yung mga rebelde, baka westernized na, magiging western country na rin ang Syria. Malamang wala, natalo sila sa forces ni Assad eh. Tapos ngayon, ito na nga Gaza. Hindi na nangyayari ngayon sa Israel, no? Grabe. Yung mga real business people ng Muslims, mababait sila. Oo naman. Kaya sinasabi ko, Hamas sa Hezbollah eh. Mga extremist talaga eh. Yung mga merchant naman, wag niya rin lahat ng Muslim. Para yung mga Muslim dito sa atin, yung mga, di ba, yung mga merchant, kaya sila umaalis sa Mindanao, gusto nila ng katahimikan, gusto nila ng asensong buhay. Ayaw na nila ng gulo. Diba? Kahit dito naman sa Pilipinas, may Muslim sa Baguio, may Muslim sa Isabela, may mga merchant Muslim sa Cagayan. Kahit saan, umaabot sila. Paano? Gusto nila ng tahimik na buhay. Ayaw na nilang maging tamad. Ayaw na nila ng gulo. Gusto nila ng tahimik na ng buhay. Kaya pati Luzon, umaabot na sila. Muslim sa Pangasinan, di ba? Hindi nga man, huwag nyo natin lalahatin kasi ng may ibang tao nag-aano sila eh. Dilalahat nila eh. Mga leaders nila nakastay sa mga 5-star hotel, full world fab destination ng Hamas leaders. Kaya nga taka sila eh, di ba? para din yung mga nagrarally dito sa di ba? Yung mga nagrarally dito, di ba? Mga sumasama diyan sa bayan muna, diyan kay Renato Reyes. Hindi nila alam si Renato Reyes, ay milyonaryo yan. May anak na nag-aaral sa London yan, di ba? Tanga yung mga tao kasi hindi nag-iisip. Yung mga leader ng mga Hamas na yan,
mga leader, mga Hamas niya, nagpapakasarap lang. Nasa Europe, nasa mga 5-star hotel. Eh, yung mga gagong militante nila, yung lumalaban para sa kanila. Nasa nang ano nun, di ba? Monthly yung 5K to 10K dollars for school fees ng mga anak ng mga Hamas leaders. Baka sa Amerika pa nga nag-aaral mga anak niyan. Sa Europe pa nag-aaral mga anak niyan. Gandang gabi, Kabsat. Mag-ingat po kayo lagi. Bless you. Salamat, Kabsat Ib. Imbag na bigat sa inyo dyan. Imbag na bigat din sa inyo dyan, Kabsat. Dyan sa States. Salamat, Kabsat Ib. Mga leaders ng NBA. Alan Madis. Miss Ib, nice. Kahit si Babalo, si Renato Reyes. Mayaman yun. Huwag kayo maniniwalang mahirap yun. Si Renato Reyes. Yumaman na sa rally yung hinayupak na yun. Kaya nga ayaw pumasok sa kongreso nun kasi nasa pera. Nasa kalsada ang pera, sabi niya. Nasa kalsada ang pera. Kada rally nga naman kumikita siya, di ba? Kada rally kumikita siya, ano pa ba? Kailangan mo pa bang pumunta sa kongreso? Kaya mas ginusto niya na ng mag-rally sa kalsada. Kada rally may bayad. Papunta daw si Trump sa Connecticut. Miss Ib. Infinite punta daw dito. Mangangampanya na. Bagay, next year na no? Marami ning wrong moves talaga si ano. Maraming wrong nagawa tong si Biden. Sa totoo lang. Ako nanonood din ako. Ano rin ako. Yung sa Ukraine din, di ba? Ang tagal bago siya nagpadala ng mga sundalo sa Ukraine. Kinakatay na yung mga taga-Ukraine. Saka siya nagpadala ng mga sundalo. Mabagal magdesisyon parang din si Panot. Pareho sila ni Panot. The same banana. Si President Trump, nakikita ko yan parang si Apo Lakay yan. Action talaga. Talagang pagtigabi niya, talagang tirahin ka talaga. Parang yung Prime Minister ngayon ng Israel, di ba? Si Netanyahu. Di ba? Matapang, di ba? Lalamya kang Prime Minister ng Israel. Talagang hindi ka rin tatagal. Totoo pala. Akala ko, haka-haka lang, bisib. Magulo dito, lagi may rally. Meron rally, may pera. Again, mga leaders sila. Sa aking pananaw, ang Muslim kasi mapagmahal din sa kalahi. Kaso mo, marami sa kanila tamad. Lumaki sa baril ang hawak. Hindi marunong magtrabaho ang mga babae ang nagtatrabaho sa kanila. Kaya hari. Kaya nga po, yun napansin ko rin talaga, mga tamad. Tamad, mga Muslim, mga Arabo, tamad. Tamad, gusto lang nila, gulo. Gusto lalaki, magulo. Hi, ate gandang Eva. Good evening. Mag-meet ang president ng China at Russia. Yung mag-alay. Yung magkakampi, maglodi, magkikita sila. Tingnan, makita sila. Pareho may sapi ulo yan, syempre. Mag-usap silang dalawa, pareho sila sira ulo. Totoo, Sir Carlito.
Like my friend before from Marawi, classmate nung college, di kotse, BMW, Mercedes ang cars niya. Kaya madali lang pera nila, baka maute na yun, baong buwang. Hi to Miss Eve, good AM sa'yo friend, salamat sa pagtulong kayo. Flowers for you friend, flowers for you best friend, flowers for you. Oo, kasi ang Iran pinag-meeting nila, pati Pinas meeting sila Miss Eve, alay sila for Hamas. Oo, infinite pati Iraq. Gusto talaga lahat ng Arab countries magkaisa. Gusto lahat nila Arab countries magkaisa, kalaban ng Israel. Gusto nila lahat ng Arab countries sumama na. Iraq naman, di ako sure kasi mortal enemy Iran at Iraq. Ang Iran sigurado yan. Ang Iran sigurado yung kakampi ng ano yan. Kakampi sa Hamas yan. Yang Iran. Islamic State din yan. Basta Islamic State, kakampi yan sa mga ano, terorista. Islamic State yan, ang Islam Iran. May record na talagang kalaban ng US yan, ng Iran, number 1. Pati Saudi na nakigulo din, naki-Israel na sila. Gusto sila supplyan ng arms ng Israel, Miss Eve. Talagang western ang Saudi, Kabsat, western talagang kaalay niyan. Never naman silang kumampi sa Iran, Iraq. Kaya galit ang Iran sa Saudi Arabia eh. Ang Saudi dati pa pro-western na yan. Pro-western na yan, pro-Israel na yan. Kasi nakikita nila, gulo lang ang gusto ng mga bansa na ano eh, nagpro-promote ng death to Israel, death to America eh. Alay ng US yan dati pa. Yung Saudi Arabia, saka yung Dubai. Yan Dubai. Hindi naman nakikialam yung mga yan. Iraq support sa Palestine. Siyempre, sabi ko na nga, Iraq saka Iran ngayon magkakampi na eh. Indonesia, support kay Hamas din. Kim Jong-un, mukhang nagagalit sa nuclear submarine. Nasa South Korea. Another trouble in the making. Yan ang dapat bantayan din. Ang North Korea. Yan din ang dapat bantayan ang North Korea. Nakakatakot din. Yan din nakakatakot. Lahat nakakonsentrate sa Middle East. Lahat mamaya nakakonsentrate sa Middle East. Di mo lang alam. Galawan ng North Korea. Sira ulo rin yung presidente niya. Mamaya itaon niya habang nagkakagulo sa Middle East. Hanihin niya tong South Korea, yun, gera na naman yan, di ba? Mautak tong presidente nila ngayon. May mga nuclear weapons talaga sila eh. Anytime pwede nilang gerahin yung South Korea, di ba? South Korea at Japan, alay yan, South Korea at Japan. North Korea and China, di ba? Yes, infinite, nandun pa rin si President Biden sa Israel. Suportahan daw ang Ukraine at Israel, kaya galit ang China at Russia nung sinabi ni President Biden. Nuke submarine ni American andun sa South Korea. Kaya nagagalit yung North. Pati UK Prime Minister andun Israel na Miss Eve. Si Putin laging dala nuke button attache case niya ready
push button nuke ni Russia. Grabe. Now ready na. Mga military ng Israel sumugod sa Gaza. Pulbusin na yung mga yan. Pulbusin na yung mga yan. Hindi titigil yung mga hanggang ano. Hanggang hindi tatahimik dyan sa Middle East. Hanggang nandyan yung mga yan. Sabay kapsatid sa Lebanon din, yung mga Hezbollah naman sa kabila. Dalawa kalaban nila, Hamas sa Hezbollah. Diyan sa Gaza, Hamas. Sa kabila, sa northern part, sa Beirut, boundary nila ng Beirut, yung mga Hezbollah naman. Kaalaman ko sa karakter nila, halos pansin ng ugali nila. Kahit tama o mali ang laban nila, pumapanig pa. Hindi katulad ng Christian, tinatama ang magpagkakamali. Sila do or die sila. Magulo sa New York, araw-araw may rally, mga Israelis, Palestinian. Pero majority pa rin maraming Israeli sa New York, di ba? Minority lang naman ng Palestinian dyan. Ang marami sa New York, alam ko, Bombay, saka yung mga Hudyo. Bombay, saka Hudyo, marami sa New York. Palestinian, minority lang sila dyan. Mas maraming Hudyo. Sir Carlito, dalawa kasi Quran ng Muslim. Sabi ng mga ex-Muslim na Christian na nasabi nila, Old Quran, kinikilala si Jesus Christ as God. New Quran prophet lang si Jesus. Then meron ng Islamic Jihad yun. Dalawa kasi yata nga nila, Bible nila eh. Minutes na lang, mag-aalas 10 na naman. Nakakaisang oras na rin tayo. Pasok na sa aking live. Bukas, pasok tayo sa live ni bukas ng hapon, alas 2, may live si Kapsa Tracing Vlog. Pasok din tayo. Maganda rin, magandang si Kapsa Tracing Vlog eh. Magaling siya mag-explain si Kapsa Tracing Vlog. Bukas, pasok kayo sa live niya, alas 2 ng hapon. Ang mas malala ang China, iniiba ang Bible ng Christian, si Jesus Christ murderer, na grabe ang mga Bibles, mga 13 million plus nasa elementary students, mostly bagsak sa education system nila. Pinapalabas sila murderer si Jesus Christ, di ba? Sino kaya murderer? Di ba sila? Gago talaga mga inchik, Talagang komunista talaga. Kasi doktrina nga ng komunista yan. Wala namang Diyos ang inchik eh. Buddha ang Diyos nila. Paano mo namang masasabi? Paano nga namatay si Buddha, di ba? Na poison lang, kumain lang yata ng kabute na may poison.
Doon lang siya namatay. Yung si Buddha, iba, Buddhism. Kumain lang yata daw ng kabuti yun, tapos namatay, di ba? Si Buddha mismo, namatay dahil sa lason. Nalason ng mushroom, kumain yata ng mushroom. Nalason siya. Paano yung masasabing Diyos yun? Di ba? Paano nga nila masasabing Diyos yun? Namatay nga. At least yung si Jesus Christ, after 3 days, resurrected, boy, bumalik siya sa heaven. Nagkatawa-tao lang siya na nandito siya, pero talaga, actually, God talaga siya. Diba? Diyos talaga siya. Eh, si Buddha, wala eh. Nung kinain niya yung kabuti, namatay, wala na. Tuloy-tuloy na, di ba? Miss Eve, may bagong policy ngayon sa US. Pagka naggulo sa immigrant, uwi sa pinanggalingan, balsa, para tahimik na rally. No rally na in US land. Sana nga, kuya. Sana nga. Yung government ng China ang gago. Walang kasalanan mga citizens ng China. Exposed ng citizens nila kabalbalan ng gobyerno ng Chekwa. Carlita Sariñas parang martial law na yan. Hindi. Ano na nagtalag eh. Di mo naman masasabing martial law kasi may karapatan din ng Amerika. Pinag-aaral namin kayo, tinanggap namin kayo rito, pumasok kayo rito as tourist, eventually magiging terorista kayo, nanggugulo kayo, nagrarally kayo, diba? Yung 911, karamihan doon, kalodi ng mga Hamas, kalodi ng Hezbollah. Oh, nag-aaral pa talaga sila actually sa Amerika. Diba? Yun, nagpasabog ng 911. Yung magpapasabog sana ng Pentagon, buti dumaban yung mga pasahero. Panoorin yung pelikula na yun. Yung United 93 yata yun. United Flight 93. Tinake over nila. Tinake over ng dalawang terorista yung commercial flight. No, tapos nalaman ng pasahero. Nalaman ng mga pasahero, walang ya. Ika-crash pala dun sa Pentagon mismo, yung airplane nila. Ika-crash mismo dun sa Pentagon building, yung United flight na yun. Lumaban yung mga pasahero. Nasalba yung Pentagon, di ba? Kaya hero yung mga pasahero na yun. Eh. Hero talaga yung mga pasahero na yun. Kumbaga, yung plano ng mga terorista nung araw na yun, hindi na buo. Kasi yung pinaka-importante, hindi nila nagawa. Hindi na napasabog ang Pentagon mismo, yung White House. Hindi nila na ano yung airplane doon sa mismong White House. Napaka-crash. Yung Twin Towers na yun, ano lang yun, ano rin nila yun, talagang plano rin nila, pero talagang pinaka-plano nila, yung Pentagon. Maraming tumawid sa border. Miss Eve, martial law na ata dyan, Miss Eve. Delikado maglabas-labas ng mga rallies. Wala martial law. Ito naman si Kabsat, Infinite, martial law agad. Kung may martial law, wala nang tao sa kalsada. Semi lang, Miss Eve, parang ganyan din. Minor lang. Open.
open ni Egypt na mga food supplies for Gaza Strip. Di ko sure na ba ang if umuusad na ba ang UN goods for Gaza, kasi US ngayon naka-alert sa mga immigrant, lalo na sa mga Muslim. Kanina ko pa nga sinasabi, dapat tagal na eh. Dapat dati pa. Ngayon pa lang sila magaganyan eh. Kumalat na yung terrorism sa buong mundo. Kumalat na yung terrorism ng mga Hamas na yan, Hezbollah na yan. Malay ba natin ilang Arabo na terorista na nakapasok sa Amerika? Malay ba natin, nandiyan na lahat, marami na pala nakapasok din sa Amerika. Ngayon pa lang sila maghihigpit. Walang involved sa mga rally. Okay sila, pero na aktuhan, uwi ka sa bansa mo. Minor lang kabsat. Opo, Sir Carlito Sariñas. Alert, mga pulis dito. Yan, kasi nga, ngayon pa lang naghihigpit ang Amerika. Dapat dati pa. Dapat nung after 9/11, naghigpit na talaga sila sa mga Arabo dyan. Yung mga pumapasok dyan. Lalo pag galing Lebanon, Syria, Jordan, yung mga Iran, mga teroristang bansa yan eh. Diba? Galit sila sa Amerika, pero dapat tag-isip ang Amerika eh. Galit kayo sa amin. Bakit kayo sa amin pupunta? Mag-aaral kayo dito sa amin. Wala bang mga university dyan sa inyo? Kung ako presidente ng Amerika, ganun ang isipin ko. Galit kayo sa Amerika, dead to America. Tapos at eto kayo ngayon, pupunta dito sa bansa namin, mag-aaral kayo dito sa amin. Dito kayo mag-aaral. Wala bang mga university doon sa mga lugar nyo? Masyado kasing maluwag ang Amerika din. Pero Indian troops andun na sa borders ng Lebanon na meron mga Hezbollah, matindi tong India, full support for Israel. Maraming kasing Indian na Hudyo, kabsat. Maraming Israel, maraming Indian na Jew. Maraming Indian na Jew. Sa Israel mismo, marami ako nakita naka-uniform ng Israel, pero mga Indian sila, mga ano na sila. Siguro mga ano na yun, mga nakatira na sa Israel. Baka may trigger na naman ng panibagong gulo. Sana wag nang umabot sa ganyan ulit. Sana nga wag naman. Kawawa buong mundo. Pektado tayo. Parang NPA at mga makabayan black. Laging kontra versus Amerikano, pero mga shirts sinusuot, mga American made. Mga Nike, 'di ba? Jordan, LeBron, 'di ba? Mga anak ng mga leaders ng komunista. Andon, American naka-college. Grabe. 'Di ba? Inasasabi ko eh. Ito si Angelo Reyes eh. Kuna pabagsakin ng kolonyal na Amerika. Naka-t-shirt siya, Golden State Warriors. Anong kagaguhan yun, di ba? Galit kayo sa Amerika, mga suot nyo, jersey, Air Jordan, mga t-shirt nyo, made in America, imported, made in America. Magtsinelas kayo, magbahag kayo, mag-native kayo, di ba? Galit kayo sa Amerika eh. Okay, magsusuot ng made in America, mag-brief na lang kayo, made in China. Magbahag kayo. Mga babae, magpanty na lang kayo. Galit kayo sa Amerika eh. Diba? Galit kayo sa Amerika, tapos ganyan ang mga suot nyo. Parang na kayo nakakagago talaga, di ba?
Sinong ginagago nyo? Diba? Renato Reyes, galit sa Amerika. Nung isang rally. Minsan may rally, may nakakita sa kanya, nasa loob ng Starbucks. Anong company ba? Starbucks. American, di ba? American firm. Anong ginagawa mo ron? Makisama ka doon sa mga nagrarally, sa mga tabi-tabi lang, nagkakape lang sila. Kontento na sila sa isang maliit na basong kape. Ikaw, Starbucks ka pang inayupak ka. Diba? Ngayon dumarami ang mga pasaway at galit sa mga rally. Natatakot lang ako baka may mambaril sa mga nagrarally. Punta ka sa Florida na lang, kapsas. Tahimik ka pa ron. Pumunta ka na lang, bumalik ka na lang doon sa Panama City. Tahimik pa doon sa Panama City. Bumalik ka na lang sa Panama City, di ba? Wala nga ako nababalitaan may di daw magulo, tahimik daw doon. O Miss Eve, huwag kang malapit mga rallies, iPhone, cellphones, kabsat ng mga komunista. Kaya nga ay iwas ako sa ganyan, Infinite. Thanks po sa concern. After rally ni Babalu Reyes, naki-Starbucks. Yun sa PICC. May vlogger nakakita sa kanya, kalimutan ko lang kung sino. May nakakita sa kanya sa loob ng si Robert yata Kung ako nga kay Kapsat Robert, kinuhanan ko yun ito yung leader nila, si Renato Reyes, dito sa Starbucks. Si Robert yata nakakita sa kanya. Pasiting, baka ganun pa si Gago daw, baka ganun. Yung mga kasama niya, nandun sa nagrarally. Bigla daw nawala. Bigla na naman siya nawala nun. Yun ang hirap kay Renato Reyes. Sa umpisa nandun. Pagkagibitan na, mawawala. Nandun daw sa Starbucks, sabi ni Kapsat Robert, sabi niya, uy, si Renato Reyes, nandun sa Starbucks. Yun, papakasarap dun. Sa PICC yun, yung may Starbucks dun. Doon siya nakita ni Robert. Miss Eve, parang pa Florida ang brother kong nurse dito, yung bunso namin. Ako at pinakakuya ko nandito na lang sa Pinas. Tahimik kasi sa Florida pag sa Infinite. Cost of living mura. Sa totoo lang, isa sa mga sa mga nagsisimula, yun ang pinakamagandang mag-start sa Florida. Mura, napakamura ng wala yatang state tax yan. Sisi nga si kuya ko kung hindi lang na-operan ng magandang job yung ate ko, yung asawa niya. Na-opera kasi ng magandang job sa ng malaking hospital sa California, sa may Sacramento Kung di lang na-opera yun, wala. Di aalis yun dun. Ang problema lang kasi kapsat, malayo. Pag galing ka ng Pilipinas, ilang lipat ka ng eroplano? Pag ako naranasan ko galing dito wala namang direct papunta ng Kalakuya galing dito Japan ka muna, stop over ka ng Japan, lipat ka ng airplane Detroit, sakay ka ng Detroit na Japan Detroit, kala mo tapos na Detroit to Detroit to ano ba yan?
Maliit lang kasi yung ano nila eh. Detroit to New Orleans. Hindi. Bali nung huling sinundo ko ni Kuya Kaloy, Detroit to ano pala, Detroit to Pensacola, Florida. O, Detroit to Pensacola, Florida. O, doon na ako sinundo ng kuya ko. Pensacola to lugar nila, 2 oras pa yun. Unlike kasi sa California, yan, Calabarzon yan, San Francisco, may direct flight. Los Angeles, hindi ko lang alam kung may direct flight na rin nata. Diba? Diretso na. 14 oras lang. 14 oras lang, pero pag Florida, malayo talaga. Depende pa sa banda sa Florida. Sa banda sa Florida ba? Yung kapatid mo pupunta. Magta-transfer lang naman siya ng state, di ba? Kaya pala hilig PICC. Rally, andun Maki Starbucks. Andun tita ko sa Florida. Siya ang nasa Florida. Panthers ng world. Malaki ang position niya sa Panthers ng NHL Team Gamsat. Ah, okay. Kasi ang pinaglalaban ng bawat lahi ay history ng kanilang mga ninuno. Umabot hanggang sa kasalukuyan panahon. Hindi mabura ang historian sa bawat lahi. Maupay nga gabi Miss Eve. Pag-ingat dira. Pag-ingat dida. May mga rally pala. God will guide you always. Yan. Yung pagdarabi ko ha, Mami Mary. Labat po pagpasok sa akin live, Mami Mary. Ingas din po kayo lagi, Mami Mary ha. May nakaaway ako kanina kabsat sa isang live vlogger. Friend ko. Nag-history lessons ang buwang Portugis. Sinabihan tayo mga Pinoy. Pilipinas daw 99%. Bobo daw. Paktay binira ko ng todo, biglang nawala. Buti ikaw nakatapat niya. Buti hindi pa nga si Kabsat Raul. Pag si Kabsat Rising Flag yun, palalong baka hinamatay na yun. Baka ako si Kabsat Rising Flag yun, baka hinimatay na yun. Huwag kasi silang nag-aano na tayo mga Pilipino, magaling tayo sa history. Kulang lang tayo sa basa. Matatalino tayo mga Pilipino, kulang lang tayo sa basa. Mas naniniwala tayo sa yaw-yaw. Mas naniniwala tayo sa mga organizer ng rally. Naniniwala tayo sa mga Renato Reyes. Naniniwala tayo kay Brosas, kay Brosas, kay Castro. Naniniwala tayo kay Ontiveros. Di man lang tayo magbasa, naniniwala agad tayo sa mga, alam mo, nakakahaka. Di naman tayo ano kaagad. Mad lang. Bira ko kasi friend ko ang vlogger. Babae, if ibang vlogger friend yun, dudugo ang mata niya. Diyan pa ba si Bonsoy Irish? Bonsoy? Nakasailat lang siguro to si Bonsoy Irish. May ginagawa siguro si Bonsoy. Kanina dito eh.
Iris Ledesma, PG lang yun. Maupay na gabi, Mary Ostaliano. Baka next week, simulan ko yung mga sementeryo. Yung mga sementeryo, may mga nakalibing na mga... Yung mga sementary, yung mga sementary may mga sikat na mga nakalibing. Okay din yun, i-content mo eh. Sa nakalibing si Senator Miriam Defensor Santiago. Sa Loyola Memorial Park yun, sa Marikina. Marami pala nakalibing doon. Julie Vega, makasikat. Si Jay Ilagan, si Amalia Fuentes. So, hindi, yung mga libingan ng mga sikat. Sa inyo dyan, sa inyo. I-vlog mo yun, si ano, yung... Sino ba yung artista dati? Hindi na Agnas. Sa inyo yan, sa Cebu eh. Yung sexy star dati namatay. 18 years old siya, namatay. Car accident. Claudia Sobel. Ano mo yung Kapsat Infinite, si Claudia Sobel. Kung saan siya nakalibing. Diyan sa Cebu yun. Yung ilang dekada na, hindi na agnas yung katawan niya. Nagulat sila, ipapasok ng katawan kasi namatay yung imam, kailangan nang ilabas yung ano niya, kailangan ng anuhin ulit yung anak kasi ipapasok yata yung tatay yata niya. Nagulat sila, buong buo pa yung katawan, no? 19 ano pa yon namatay ha, 85 yata namatay yun. Si Madam Claudia Sobel, car accident yun. Sa Cebu, inuwi dyan, andyan. Inuwi dyan sa Cebu. Inuwi dyan, andyan. Tiga Cebu eh. Tiga Cebu siya, dyan nilibing. Pagtanong ka na, i-research mo na lang. Andyan sa Cebu. Andyan sa Cebu. Kasi nagulat sila, ipapasok na yung isang patay nila. Siyempre, pati nga yung ataol, buong buo pa eh. Siyempre, kahit ano, di ba, pati yung ataol, magtataka ka ba? Buo pa yun. Ilang dekada na yung ano na yun. Hindi, yung ataol niya mismo, dapat medyo na ano na rin yun eh. Buong buo pa. Lalo nung binuksan niya yung ano. Buong buo pa yung katawan eh. Parang kagabi lang o kahapon lang namatay. Imbag na rabi po, boss ka hangout. Kuya ka hangout. Imbag na rabi po. Yan, musta po kayo dyan sa Quezon? Kamusta po dyan sa Quezon? Salamat po pagpasok ha, kuya ka hangout. Salamat pagpasok po ha, kuya ka hangout. Post, naka-ready ka na. Sana sa upload malapit ng November 1. Sakto sa Halloween LS mo. Para mummification process kabsat. Claudia Sobel yun. Claudia Sobel. Claudia Sobel yun. Mummification process, if ganun. Hindi, ang plano ko, Kuya Carlito, yung mga sikat na personality, bago magundas, puntahan ko na sila. Doon sa Loyola Memorial, sa Marikina. Doon naman nakalibing si Erpat eh. Kaya nalaman ko si Mike Enriquez nandun, Amalia Fuentes nandun. Inuna ko na po yung North Cemetery, di ba? Dami. Sa North Cemetery pala, dami. Dito rin sa Loyola Memorial, marami rin. Julie Vega, Mike Enriquez, Herman Moreno.
Ah, sino po ba? Sino pa ba? Jay Ilagan, Julie Vega, si Babalu. Alam ko si Babalu sa Loyola Memorial din eh. Basta marami na ilibing sa Loyola Memorial. Yung isang sementeryo din dito sa Quezon City, si ano naman yun, si Madam Deli Atay-Atayan. Si Herman Moreno po pala, Loyola Memorial din sa Marikina. Deli Atay-Atayan, yung sementeryo dito sa may Tandang Sora, yung Himlayang Pilipino. Yung sa Marikina yata sa may Paranaque, yung sa may North Cemetery, yung may sementeryo rin doon sa Sukat Road. Sila ano ng mga nakalibing doon? Pamilya Visconde. Pamilya Visconde, lahat sila patay na eh. Pati yung lalaki, pati po si di ba? Si Boss Marley yung asawa. Visconde, di ba? Namatay na rin yung lalaki. Doon din nakalibing. Si Nida Blanca pala, doon din sa Loyola Memorial din. Marami tayong next week. Umpisa natin. Gusto ko na umpisahan sa linggo eh. Pwede sa linggo, umpisahan ko na. Kasi actually may nagbablog eh. Pinupuntahan talaga yung mga libingan ng mga sikat eh. Mamification process of ganun. German Moreno. Maraming artista na tulungan yun. Lalo na yun. Si Isko Dumagoso. Kaya naging Moreno siya kay Kuya Jules. Lauro Visconde po, tama. Tama po kuya, Lauro Visconde. Salamat kuya. Bago rin namatay lang yun. Doon sa Sukat, nilibing. Yung sementeryo sa Sukat. Kaya ang abuse ng mga namatay sa iba-ibang cemetery na popular nung buhay pa. Opo. Alam ko pinakamarami talagang nailibing sa North Cemetery, marami talaga nailibing doon. Paano yung mga sikat? Kahit presidente, may mga nailibing doon eh. Ilang presidente na andun, Magsaysay, Recto, hindi. Osmeña nandun din eh. Oo, partita, marami mga sikat na nailibing doon. Na-i-vlog ko eh. Oo. Siyempre, si The King nandun. Fernando Po Jr. nandun. Pero pisahan ko rin. Kulang pa, dapat maano natin. Julie Vega sa ano rin yun, sa Loyola Memorial din. Oo, merong kabsat minsan. Pumunta vlogger na laging sa mga sementeryo. Naabutan mga pagjowang mas skandal sana. Doon nagalit palo kung lalaking mga edad nila, mga 19s. Yung vlogger, bubunutan siya ng tubo. Tama, napanood ko sa inyo yata yun, sa Visayas yan. Sa Visaya yata yun. Wait lang, kakabsat mga bunsoy. Wait lang, balik ako.
tayo ng sitwasyon. Matutulog, lakas-pasok. Stroke. Ito bro, pa-hangout channel. Gandang gabi sa iyo friend. Salamat sa pagtulong kayo sa akin lang. Mahukay din nga gabi. Infinite stream. Mega mega loud shoutout. Hindi, sa Bisaya yun. Parang Bisaya yata yun. Yan yata, Bisaya yata yun. Yung minahuli siya dalawa. Yung minahuli siya dalawang anuhan. Yung vlogger sa Bisaya yun. Sa Bisaya yun, di dito yun. Sa North Cemetery, wala nang mga bakanting ron. Dikit-dikit na mga cemetery dun. Hindi na ganun kaluwag sa North Cemetery ngayon. Sa probinsya yun, sa probinsya. Dikit-dikit ng mga nag-vlog na ako sa North Cemetery, hindi ganun kaluwag. Yung nag-vlog na yun, yung minahuli siyang dalawang nag-aanuhan, hindi sa North Cemetery yun. Sa probinsya yun, kasi sa North Cemetery, dikit-dikit binabahayan, may mga ibang doon, may mga bahay-bahay. Hindi yun, hindi rito yun. Kabsat, pasensya na, time to sleep na. Good night to all. Have a good happy evening. Good night po, Mami Mary. Salamat po. Salamat po pagpasok sa akin live. Good night po. Good night po, Mami Mary. Salamat po pagpasok. Bye, Ma'am Mary. Sa mga viewers, friends, and silent followers, please like, share, and subscribe para kayo. Salamat po. Bye, Sir Carlito. Opo, ingat po kayo, Mami Mary. Good night po. Good night na po. Salamat po. Basta sementeryo dyan sa Manila. Part hindi Manila Cemetery. Basta nasa Luzon ng cemetery. Kabsat na scandal last 11 months ago nangyari. Baka sa Luzon, pero hindi sa North, hindi pwedeng dito sa Manila Cemetery yun. Ang luwag eh. Baka sa probinsya. Probinsya sa Luzon ha. Probinsya rito sa Luzon. Good night, Mary Ostaliano. Kasi kung yung libingan dito sa Manila, wala. Kasi sikip na. Public cemetery yun eh, di ba? Nakapunta na ako sa North eh, yung sikip eh. North Cemetery, dikit-dikit ng mga nicho, may mga bahay pa nga eh. Mga iba doon na nakatira. May maliit na community na sa North Cemetery. Ang mga cemetery,
Ang mga sementeryo ay lugar din ng mga skandala, no? Skandalong pangyayari kasi naman ang mga date nila sa dark place at tahimik bago gini, ginambala sila sino ang mali. Dapat deadma na lang, hindi naman red case eh. Kaya nga po pinakailaman pa kasi ng vlogger eh. Kinulit pa kasi pero bawal po kasi talaga eh. Public place po kasi dapat di nila pinakailaman ng vlogger eh. Saka ang babata po kasi ang babata pa kasi nung nahuli niya. Wala pang mga 19 yun. Wala pang 19 mga yun. Wala. Nasa 17, 18 lang yan mga yun. 17, 18 yung mga edad nun. Dito sa amin, ang sementeryo ay ginawang bahay ng mga tao. Kasi yung mausoleo, bahay ng mga walang may mga bahay. Ganon din sa North. Sa North Cemetery, ganon din. Yung mga bahay ng mga caretaker, pati pamilya nila, dinadala nila sa nila, pati mga pamilya nila, pinapatiran nila doon. Isang community na nga sila sa loob ng Manila North Cemetery. May mga bahay-bahay na talaga. May community na doon. Natulog niya ata si Bulsay natin ha. Baka busy na. Biyernes pa lang ngayon kaya hindi makapasok si Yun ang pinaka-busy araw ni Kapsat Diana. Biyernes, Sabado. Linggo wala siyang trabaho eh. Biyernes, Sabado pinaka-busy na trabaho niya. O 11 PM na tulog time na. O tama lang. Dalawang oras lang tama niya. Tapos kung pumalag kakampi yung babae pero pahindi kasi hiniya mo sila sa karagatan, may isa sa masisira sa tao, masisira ang karangalan ng babae. Grabe talaga tong may kaso na naman sila. Ilang buwan lang na nakaraan may namatay sa hazing. Yung estudyante ng Adamson. Okay, meron na namang biktima ng hazing. Sila na naman. Grupo na naman nila. Dapat maimbestigahan talaga yung grupo na yan. Ano ba talagang wala bang rules and regulations yun na grabe, masyado silang brutal. Siguro dapat luwag-luwagan ng mga gustong pumasok sa kanila. Siguro dapat luwag-luwagan nila. Grabe. Pangalawa na to. Mahihiring ulit yan. Mapupunta ulit sa Senado yan. Senate hearing ulit yan. Pangalawa na to. Sila rin. Grupo rin nila. Tanga naman kasi niya eh. Graduating na siya eh. Pumasok-pasok pa. Diba? Tanga siya graduate siya ng PCCR. Automatic office na siya, diba? Kailangan pa niya pumasok.
Kung gusto niya talaga pumasok, umpisa pa, nung first year pa lang siya, pumasok na siya. Pumasok siya, ano na siya, graduating na, di ba? Grabe, pati yung nasa Adamson, kasi ba't kayo papasok na graduating kayo? Pahihirapan talaga kayo. Yun ang ano ko yun ang iniisip ko. Pag pumasok ka, na gagraduate ka na, pahirapan ka talaga. Papahirapan ka talaga. Siyempre, pag first year ka, malambot-lambot ka pa nun. Kakagaling mo ng high school, di ba? Medyo easy-easy lang sa'yo. Easy-easy ka lang kasi bata ka pa eh. Maano pa yung ano mo eh. Pero kung ganyan mga graduating ka na, buti nga umabot ka eh. Okay lang. Bawi ka bukas. Bawi ka bukas. Bakit sa amin naman? Wala ka naman nababalitaan. Isa lang yata sa Cebu. Yung sa Cebu, Kapsat, yun lang yun. Yung namatay na brother namin. Yun lang. Wala na. After that, wala na. May nabalitaan pa ba kayo? Wala na. Puro sila na. Puro kabila na. Talagang war freak yata talaga yung mga yan eh. War freak yata talaga yung mga yan. O baka, likas na yata sila pagiging barbaric. Barbaric sila. Yung papasok ka sa ganyan, dapat buo loob mo. Kasi nung high school days ka, nakapasok din ng fraternity, mga college pa, yung naghasing sa akin, tinawanan ko lang after sila. Mega love shoutout Sir Carlito Sarinas, Rising Flag TV, post mo sa link GC natin. O gumagawa na. O yun uli, thumbnail. Sige, 2 PM bukas. Ito Pro Rising Flag TV. Gandang gabi si friends. Salamat sa pagtulong kayo sa lang. Mahigit 60 daw yung natanggap eh. Mahigit 60 na palo daw yung tinanggap nung namatay. Kahit siguro ng lakas mo lang kung 60 na palo. Hindi lang natin alam, baka pati sa ulo, pinalo yun. Hindi ka talaga bubuhayin. May Indian pass pa yun, Kabsat. Singgo. Grabing Indian pass yun. Survive ako dapat, buo loob mo talaga, Kabsat. Bro Rising Flag TV, may part 2 pa. Ha? Meron daw po bukas, alas 2. May nangyari po kasi kanina eh. Hello Rising Flag. Ingat lagi, God bless. Pizza pay mo daw, Kapsat. Pizza pay mo daw, yun na. Kapsat to. Kanina ka pa inaantay ni Kapsat it. Indian may tubo pa yun. Hinda ko natamaan. Grabing Indian tubo. May tinik-tinik pa. Saka doon, pag graduating, hindi ka na dapat pumapasok. Aanhin mo pa yun. Gagraduate ka na nga. Dapat pumasok ka, mga ganyan, second year, third year, pwede pa. Pero pag fourth year, di mo na magagamit yun. Talagang matigas ka talaga, first year pa lang, pumasok ka na. First year pa lang dapat, pumasok ka na. Malakas ulan dito. May bagyong parating papasok. Ingat lang kayo dyan, Kabsat ha. May bagyo palang parating. Oo. San Juan, Mexico. Kaya hindi na. Okay.
Dadaan ng Florida, hindi. Hindi dadaan ng Florida. Dadaan ba ng Florida yung bagyo? Dadaan sa Florida. Kaya hindi na talaga mag-fraternity. Hindi ko pinayagan pamangking ko mag-frat. Wow, busog ka na naman sa snack mo kay Miss Eve. Oo, Mexico, di ba? Grabing tornadoes doon palagi, Miss Eve. Yun no, mega loud shoutout Eva. Opo, Infinite. Doon ang gagaling ang bagyo. Doon ang gagaling laging bagyo, tapos tuloy ng Florida, tapos tuloy-tuloy na mainland USA na. Ingas lang kayo dyan, Kapsat Eve, ingas lang. May bagyo pala dyan, ingas lang. Actually, naantok na rin ako. Nag-Israel discussion kami kanina, Rising Flag TV. Bakit kasi ibang vlogger, hindi nila itackle yan, no? Hindi nila itackle yan. Ba't yun? Iniisip ko bakit yung ibang vlogger, nakapokus sila lagi kay Tatay Tigong, diba? Kay Romwa, kay Tambaluslos. Wala na ba ibang topic, diba? Layo pa ng 2028. Mag-isip kayo ng ibang topic. Nakakaano na rin minsan, nakakaano na rin minsan, nakakaburya na rin minsan, eh. Diba? Lagi kayo, Tatay Digong, diba? Crush niyo siguro si Tatay Digong, diba? May something siguro kay Tatay Digong na gusto niyo. Diba? Kaya pala yung topic niyo, Tatay Digong, Pamilya Duterte, diba? Mag-topic kayo dyan, no? I-topic nyo, Israel. Yung nangyayari ngayon sa Israel. Maghanap kayo ng ibang pwedeng i-topic nyo. Nakakaano na rin eh. Yan ha, may pala si may nag-interview kay General Bantag. Talagang may banta na pala talaga sa buhay niya. Kaya hindi nyo masisisi mama, hindi talaga lalabas yan eh. Papatayin siya eh. Mayroon ng hit squad na papatay kay General Bantag. Mismong galing sa Department of Justice, saka bata ni Remulla, bata ni Abalos. Kaya hindi lumalabas si General Bantag. Kaya delikado rin ang buhay niya. Kaya nag-iingat ka. Pero nasa Baguio lang yan. Wala na ibang tatakbuhan si General Bantag eh. Basta issue kay General Bantag, hindi tayo magkakaanohan dyan. Sinusuportahan ko talaga si General Bantag. Alam ko malinis sa tao yan. Subukan yung galawin yan. Ano yung talaga kayo ng mga igurot yan sa Cordillera. Wala na may ibang tatakbuhan yan eh. Either sa Baguio o dun sa bayan niya, sa Kalinga. Dun nyo hanapin. Kung talaga masigasig kayo maghanap ha. Hindi naman siya nagtatago. Andyan lang sa Baguio yan, sa Kalinga. Basta nasa Cordillera. Hanapin nyo dun. Andun lang yan. Ito lang kasi si Remulla sa si Abalos eh. Masyadong hinusgahan niya na yung tao eh. Ano pa talaga maano niya? Wala naman siya talagang maano na justice eh. Baka nga, pinapapatay niya pa nga yata yung tao eh. Gusto niya pa siyang kayo papatay eh, para maano kayo sa mga ano niya. Diba?
maganda yung revelation niya kanina. Binulgar niya talaga sining general na pulis na talagang inutusan talaga para anytime talaga pwede siyang tumpe. General Bantag. Style pa naman yan, di nagbabodyguard. Tapang niya. Di nagbabodyguard yan. Nagsisimba yan sa Baguio Cathedral, walang bodyguard. Dalawa lang. Ito siya. Tapos yung dalawang bodyguard niya, dito pa sa likod niya. Tatlo lang sila nagsisimba. Pareha sila ni General Magalong. Lalo na yun. Sila, General Magalong, isa lang. Minsan, siya pa nga nagdadrive. Ganyan katapang ang mga igurot. May lahing igurot kasi, kahit pa paano kasi may lahing igurot din to si Mayor Magalong. Dalawa sila. Kaya wag niyong pilitin magalit ang igurot. Wag niyong kanain ka. Wag niyong talagang ano yung si General Bantang. Magkakaroon talaga ng people power sa Cordillera. Kung sinubukan niyo yan. Walang kasalanan yung tao. Inisente yan. Diba? Wala siyang kasalanan dyan. Pagkano ni General Bantang. Pag ginulo niya talaga si General Bantang, talagang ewan ko na na. Bababalat ng igurot dito sa Lowlands. Ma-experience niyo talagang bagsik ng galit ng igurot. Lahat ng tribo dyan sa Cordillera, hindi lang igurot. Ifugao, igurot, kalinga, magsasanid-sanid yung mga yan. Makikita nyo talaga. Yan, masyadong pagkikipit yung ginagawa nyo kay General Bantag. Hindi pa namang guilty yung tao. Ginawa nyo na kasi, ginigilty nyo na. Pinipresume nyo ng guilty. Diba? Ginagaya nyo siya kay General Palparan. Diba? O di na-acquit si General Palparan. Diba? Na-acquit siya. Sa kinakaso nyo sa kanya, di na kidnapping berdugo ng mga komunista. Na-acquit siya, kailan lang. Kawawa naman yung mama, ilang taon nagdusa sa kulungan na wala pala talagang kasalanan. Fall guy lang siya. Pinag-initan lang siya ni Panot. Diba? Panahon pa ni Panot yan, nakakulong na yan. Human rights violator daw, berdugo, diba? Napatunayan pala talaga, wala siyang kasalanan. Nilinis silang yung mga lugar na nilinis yung bawat lugar lang na madistino siya. Nilinis sila sa mga NPA. Totoo naman, na-assign siya sa Mindoro. Nawala yung mga NPA sa Mindoro. Tumahimik ang Mindoro. Na-assign sa Mindanao, ganun din. NPA neutralized ano nga yun? NPA ano nga yun? Talagang pang-neutral, pang tapak talaga sa NPA. Diba? Kung talagang, pero may kaso pa kasi siya kaya nakakulong pa rin. Doon sa isang kaso niya, acquitted siya. Pag talagang totally, pwede niya siya makalaya. Dapat bigyan ng posisyon sa gobyerno ni Ako Bibian yan. Iligay niya sa national defense or something about military. Effective yan. General Lito parang nag-Israel discussion kami kanina. Diyan na yung pizza, Rising Club. Pizza, o basta si Rising may pizza. Ha, kabsat, na-imagine ko po pag-uwi ko, kita tayo. Ang saya kaya. Kain
nila Daddy D. Ma-meet mo rin si Daddy D. Very down to earth din yun. Sila Kuya Edwin. Sila Kuya Edwin, Kuya Warren, di ba? Shirbal Ayala, si Kuya Shirbal. Tayo, nila Kuya Shirbal. Marami ka rin ng mga vlogger na kilala eh. Diba? May Kapsat Daddy D. Andun lang naman sa Manila Bay yung mga yun. Diba? Kapsat Daddy D. Si Kuya Edwin, si Kuya Warren. Si Kapsat Rex. Si Kapsat Rex. Kay Kapsat Robert ba pumapasok ka? Kapsat Robert. Minsan man, pasulpot-sulpot din sa Dolomite yun. Si Kapsat Robert. Hindi nila kaya podcast. Tayo lang bukas mag-topic dyan. Miss Eve, may underground cubicle pa sa bahay nyo. Parang shelter sa calamity na parating. Already ng Pizza Eve. Parang ano rin yun parang sa baba. Parang, ano ba tawag doon? Parang underground parang basement. Kuwari, may bagyo. Doon ka magkapatago sa baba. Yan, nagbaba ng link sikap sa Tricing Plug, Yan, support natin para bukas yan. Yan yung live niya bukas. Support natin yung ni Kap sa Tricing Plug. Bukas yan, ha. Para bukas yan. Yun na, Rising Plug na link. Yes, Infinite, sigurado yan. Na pizza, ay, imagine ko na yan. Kasayahan. Miss Eve, yun podcast namin. Bukas, replay mo lang. 2 PM kasi live. Podcast namin. Ni Rising Plug, host. At ako. Waiting ako, Rising Plug. Anong oras po? Pag alas 2 kasi ng hapon dito. Anong oras sila Kapsat Eve? Alas 2 madaling araw. Alas 2 madaling araw. Obog itong Secretary Remulla. Walang clear evidence kay Bantag. Gago. Tapos nilagay nyo sa Bilibid. Si Katapang. Sinong hindi matutuwa? Sinong matutuwa doon? Sampal ka kay General Bantag yun. Sino ba si General Katapang? Chief of staff siya ng panahon ni Panot May kaso rin yan Di ba si Lambert Dugo na sa 44? Siya ang chief of staff noon, sa 44. Siya, si Katapang, si Marrojas, si Purisima. Yung isa kasi rest in peace nauna na Silang may kasalanan nun sa 44. Si Katapang, Verdugo ng sa 44 yan. Huwag niyong sasabihin malinis ang record yan. Tota ni Panot yan. Cory General yan. General ni Cory yan. Nagtataka lang si General Bantag. Bakit siyang pinalit? Willing naman si General Bantag na matanggal siya Basta ipapalit niyo naman. Maayos-ayos naman. At ng puta, General pa ni Cory nilagay niyo dyan. Cory General yan, si Katapang. May dance number kami para sa'yo. Eba, group dance. Kayo na lang. Ganito lang sa akin, Rising Plug. Nakabahag kami. Macho yan ni Infinite Streams TV. Bahala ka dyan, Rising. Ikaw lang. Eba, ganun ba, Rising Plug? Waiting ako.
Waiting si Kap, waiting si Kap sa Eva sa sayaw ninyo. Waiting si Kap sa Eva sa sayaw ninyo. Pinaalala nyo pa kasi yan. May sasayaw tuloy. May nag-aabang tuloy sa sayaw niyo bukas. Walang ganon. Parang yung polo mo kabsat kulay. IDF reservist ka yata ng Israel ha. Pupunta na ako ng Israel. Okay nga ito, nakita ko lang. Parang nakita ko lang. Papunta na rin ako sa gera eh. So, kung kailan umasenso ang Pilipinas, may kumukontra lagi. IDF. Kaya ikaw, Kapsa Pinpinit, pinapapasok mo kay Kuya Al, hindi talaga kami pwede. Hindi talaga ako pwede pumasok kay Kuya Al kasi iba yung paniniwala namin. Iba yung paniniwala namin. Iba yung paniniwala niya, iba yung paniniwala ko. Ako naniniwala sa Team Unity. Ako naniniwala sa Team Unity. Siya hindi. Siya, baka Romualdez yata si Kuya Al eh. Basta ako okay lang. Ayaw ko lang kasi ng sinabihan na rin kasi ako minsan nun. Ayaw ko kay Duterte, sabi niya. Eh, okay, sabi ko. Okay, ganun lang. Hindi naman ako ano sa kanila. Ganun lang. Hindi talaga kasi kami magkakaintindihan pag pinilit ko yung unity sa kanya, wala. IDF totoo rising Israelite talaga si host. Di ba kulay IDF yung polo ni Kapsat? Hindi parehas kay Iran President rising. Malamang comment na naman ang aabutin ko sa oras nyo. Anyway, nako, abot pa. Uy, malapit ka na umuwi, Eva. Yun, makakatikim na ako ng City Pizza. Rising Flag, promise yan pag uwi ko. Pero sikreto lang. Anong City Pizza? Diba Greenwich? Christ Cut Pizza. Ayun pala, Crisis Cut Pizza. Mga friends pag uwi ni Miss Eve, naka-disguise beggar siya. Kaya kayo magbibigay ng pizza no sa poor beggar. Kala ko pizza, masa, mekos, lapas. Kahit anong pizza gusto nyo, okay sa akin yan. Sir Carlito Sariñas, Sally Casa, Sayawan, Kapsat Host. Ayoko, kayo na lang. Carlito Sariñas, beggar. Yes, in Phoenix Pie ako. Kunwari, marumi ako, may dalang sako. Huwag ka magpapakita kay Kuya Perenal, alam niya eh. Kay Kuya Perenal mo kasi sinabi. Alam ka agad ni Kuya Perenal. Kuya Perenal, inaabangan ka talaga nun. Si Kuya Perenal, inaabangan ka na. Sa Dolomite, di ba? Nung ka magkukunwari. Aabangan ka daw ni Kuya Perenal doon. Bigyan kita ng sako. 1 kilong sako. Oh, di ba? Abangan ka daw ni Kuya Perenal eh. Aabangan ka niya. Sinabi mo kasi sa kanya eh. Kasi sa December yata siya nung uuwi. Kapsa Geraldine, bakasyon lang. Bakasyon din lang. Si Kapsa Geraldine, babakasyon daw siya sa December. Si Kapsa Geraldine. Kaya nga, alam ni Kuya Perenal. Alam ni Kuya Perenal eh.
bibigyan ka ng sandals na kay Paniki. Magaling magawa yon ng sandals, Miss Eve. Maganda nga yung mga gawa niya eh. Yung pala nakalimutan natin, Kapsat Infinite, gahol lang kasi talaga kay sa oras. Pinuntahan sana natin, no? Alam ko yung lugar ni Kuya Perina. Nakita niyo sana siya. Alam ko yung lugar niya eh. Napasyalan sana natin, no? Nawala rin sa isip ko. Oo. O tayo, nasa Quiapo na tayo, di ba? Naglibot-libot lang naman tayo sa Quiapo, di ba? Naglibot-libot lang naman tayo sa Quiapo, malapit na sila doon. Dapat din pupunta na lang tayo, pinasyalan natin siya. Pagbalik nyo, kulang oras. Next time, punta ko dyan. Kita-kita tayo lahat, friends. Lagi si Kuya Perinal sa basketball. Wala na muna pa basketball. Wala muna pa basketball ngayon kasi magbabarangay elections. Bawal muna. Bawal muna barangay. Bawal muna mga paliga. Wala muna mga paliga. O lagi siya. Pati Zumba. Miss Eve. Out na nating 11:30 to ha. Actually, nagdagdag lang talaga ng 30 minutes kasi umabol si Kabsat Raul. Para kay Kabsat Raul, umabol tayo ng dagdag ako ng 30 minutes. Gusto daw ng iba magkaroling dun daw sila sa mga bahay ang maraming pera na sa barangay hall mag-e-eleksyon na. Kaya nga bawal muna yung mga paliga. Wala muna mga paliga ng basketball. San mga ngaroling, hehe. Bahay-bahay. Barangay hall. Barangay hall. Kapsat Rising. Nako, dito dami ng tandahan ng mga kandidato. Kantahan ng mga kandidato. Nandiyan si Bing Rodrigo. Dapat inimbitahan si Bing Rodrigo, no? Bing Rodrigo. George Canseco, no? Dapat sila George Canseco, Bing Rodrigo, no? Dapat yung mga inimbitahan niyang kumanta dyan, eh. Yung mga electric trike gamit. Oo, meron mga vans and trucks. Ang ingay na kandidato may para pam na kanta. Iba gento naman kanta. Rising Resti Umali. Sino yun? Sino yung Kabsat? Resti Umali? Iba na yan ha. Sino yung Resti Umali? Band member yata yun. Lead singer yata ng banda yun ha. Hindi, Noel Palomo. Kabsat Raul. Noel Palomo. Basta Don Bosco Park bago sa likod ng Marcos House. Eskinita Tumbok sa Apartel building yon. Pag tanong mo nyo yung Zapatero vlogger. Nakapunta na ako, Carlo. Kuya, napuntahan ko na.
Alam ko na. Napuntahan ko na isang beses. Napunta sa may ang daan mo Delpan Bridge papuntang Dagat-Dagatan. Papuntang Dagat-Dagatan, Caloocan. Mm. Yung kalye nila papuntang Grove 10 talaga sa pier. Nakapunta na po sa may Don Bosco mismo, Pacheco Street. Pacheco Street. Sino yung kabsat? Rest in peace, Umali. Di ko alam yan, re. Biglang umirit, Reste Umali. Sino yun? Hernani Cuenco. Kapatid. Hernani Cuenco. Noel Cabangon. Max Urban. Pa rin ako. Or Yoyoy Villamin. Okay. Kasi mga Bisaya. Mga Bisaya. Siyempre, love your own, di ba? Di ba? Gloria Sibilia. Gloria Sibilia, taga Cebu rin, di ba? Matranillo, taga Cebu yun. Matranillo. Matranillo, Krista. Di ba yung Krista Ranillo? Krista Ranillo? Krista Ranillo. Si yung Gloria Romero, yung Gloria Sibilia. Matranillo, tiga Cebu yung mga yun. Tawa-tawa ka kapsa Timpinita. O Ranillo and Sibilia, di ba? Sabi ko sa iyo Sita Astal at Maning Fernando. O Krista Ranillo, anak ni Matranillo, di ba? O sabi ko na Hindi rin nagtagal yung karir mo, no? Maganda pa naman. May itsura yun Hindi rin nagtagal ang karir niya. Nanganak Nabuntis, di ba? Sayang hindi nagtagal yung role niya. Kiniyan. Maning Fernando. Baka Ading Fernando po. Maning Fernando po ba? Kala ko po Ading Ading Fernando. Merong atang anak sila ni Pacman. Krista Kamsat. Silang kinonfirm nila. Nabuntis yata ni Pacman yan Nabuntis din yata ni Pacman yan Matindi si Pacman. Batang-bata yan Batang-bata yata. Nabuntis na ni Pacman yan Alam ko nga may anak siya dyan, si Pacman. Hindi nila kinonfirm meron silang anak, Pacman and Krista. Laila Hermosa at Laila Benitez. Umihirit na naman. Kapsat Raul. Bumabanat si Kuya Carlito. Tingnan mo yung mga pinagbabanat niya. Grabe. Laila Hermosa daw at Laila Benitez. Anak ni Francis M. sa dating flight attendant. Si Abigail magaling magaling mag-rap. Babaeng anak ni Francis M. Sa labas. Ibang nanay, no? Alam ko nga may talaga si Francis M. sa labas Bob Soler at Mary Walter.
Bob Soler po yung matangkad, no? Yung kontrabida. Yung matandang kontrabida. Si Bob Soler. Mm. Pawn star ni Boss Toyo. Pinabili kay Boss Toyo ng 700k ang jersey ni Francis M. Para tuition fees daw ni Kumupo ang anak ni Francis M. Galing mag-rap tatak Francis M. Kaya nga, no? Talented din. Nagulat po ako kanina. Napanood ko lang po sa YouTube din. Captain Barbell. Captain Barbell yung talagang original, si Dolphy. Tinitignan ko, sino yung kontrabidang to? May kalaban niya doon, yung malaking tenga. Kalaban niya doon nung bandang huli, yung malaking tenga. Yung nangunguha ng mga bata. Yung kalaban niya, galing ibang planeta, yung malaking tenga. Ba? Walang yan si puta. Roldan Aquino, batang bata pa. Roldan Aquino, kontrabida doon, yung malaking tenga. Captain Barbell na original. Si Dolphy po, Kuya Carlito, di ba? Gumanap din na Captain Barbell. Yung kontrabida niya doon na malaking tenga si Roldan Aquino. Ginasa si Mary Walter noon. Mary Walter. Yung original na kabsat. Yung original na Captain Barbell, yung kay Dolphy. Yung Dolphy na Captain Barbell. Kontrabida niya doon si Roldan Aquino. Malaking tenga. Yung nangunguha ng mga bata. Roldan Aquino pala. May pelikula pa po, Supergirl Molina. Kuya Carlito, yung Supergirl na pelikula. Black and white pa Molina yung bida. Nakalimutan ko yung first name Supergirl na Philippine version. Black and white pa po Molina. Molina po yung apelido ng lead role. Black and white pa po black and white. Meron palang Supergirl na Tagalog version. Pero black and white pa. Molina 1973 pa yung pelikula. 1973. Molina yung bida, Molina. Inabot ni Sir Carlito, sigurado, Molina. Supergirl. Lodi. Kanuan, si Palito, and Duwende. James Bond ng Pinas na Duwende. Mga chicks kaperehas ang gaganda. Si Weng Weng. Si Weng Weng yung maliit, yung magaling magkarate. Si Weng Weng. Tintoy Pugo, Pugak at Tessie Kitanya. Ano naman niya kabasat si Weng Weng. Yun yung magaling magkarate na maliit. Yung maliit na yung pandak. Yung maliit na lalaki, maliit pandak. Yung mga pelikula dati, magaling magkarate. Yung maliit na lalaki. Weng Weng yun. Mercy Molina. Yan po yung Supergirl. Yan yung Supergirl, original, Dennis Roldan na naman. Si pumalit kay Dennis Roldan Ang nakulong, kawawa naman si nakulong biglang dinampot sa bahay sa Caloocan, may event. Di man lang itinapos yung event, hinuli siya si Ricardo Cepeda. May kaso, Ricardo Cepeda.
Hinuli ng pulis. Oo, Weng Weng. Alala ko, James Bond ng Philippines. Hindi, James Bond ng Philippines, si Tony Falcon. Tony Ferrer yun. James Bond ng Philippines, si Tony Ferrer. James Bond lang siya. Ang James Bond of the Philippines, i-research mo, si Tony Ferrer. Tony Falcon. Kaya nga may pelikula si FTJ saka si Tony Ferrer, Aguila at Falcon. Alis muna ako guys. Mag-iingat po kayo lagi. God bless everyone. Love you guys. Good night po sa inyo. Good night, Kabsat Eve. Good day sa inyo dyan. Salamat, Kabsat Eve. Ingat ka lang, Kabsat Eve. Ingat lang. Ingat lang, Kabsat Eve ha. Salamat, Kabsat Eve. Good day sa inyo dyan, Kabsat. Good day. Good night po sa inyo. Good day naman sa inyo dyan, Kabsat Eve. Salamat, Kabsat. Salamat, Kabsat. Bukas ulit ha. Pasok ka. Salamat. James Bond. Kasi mga kapares ni Weng Weng. Ang gaganda. Wow. Sige, ingat, Miss Eve. Apeng Daldal. Diomedes Maturan. Pablo Bertuso. Sir Carlito, parang di ko na alam yung mga lumang artista yan. Mga panahon ni Kuya Carlito yan. Mga panahon niya. Mga panahon ni Kuya Carlito. By Miss Eve. Mga panahon niya. Mga panahon ni Kuya Carlito yan. Completos Recados, Carlito Sariñas. Kala ko isasama niya si Bomba Arllente. Kala ko isasama niya si Botin. Berting Labra yun, alam ko. Yun. Berting Labra o sidekick ni sidekick ni FPJ lagi, maliit. Yung maliit. Tapos kapatid niya yung laging kontrabida. Naalala mo yun, laging kontrabida, maliit. Maliit din, magaling sa balisong. Yung magaling sa balisong, si Danny Labra naman yun. Danny Labra. Katsupoy, yung gago po tayo. Danny Labra yun, yung magaling sa balisong, yung maliit. Yun. Subukan mo. Si Balisong. Si ano yun, Danny Labra. Kapatid niya. Kapatid ni Berting Labra, Danny Labra. Kapsat Raul. Kinakamusta ka niya Hindi, basketball player dati to. Kinakamusta ka. Melvin Taganas. Melvin Taganas daw Kilala mo yun? Melvin Taganas. Pangalan niya, Melvin Taganas. Hindi ka na daw nagpapakita sa kanya Kay Melvin Taganas. Panchito. Meli Taganas. Melvin ano yung sinasabi yun? Melvin ano yun Meli Tagasa yun Meli Tagasa. Yan si Boss RC. Ibang therapy po, Boss RC. Yan. Nagbabasyo ng link. Support natin si Boss RC. Yan. Nagbabasyo ng link supportan natin si Boss RC. Thumbs up dan. Akala ko
Nag-ano lang pala. Kaya na ano po, medyo inaantok na ako, Boss RC. Salamat po, Boss RC ha. Medyo mag-out na rin eh. Naantok na rin eh. Salamat, Boss RC, pagpasok sa akin live. Melvin Taganas, kilala mo Rising Vlog. Player dati ng NBA, ng PBA. Si Kito. Jeff Bombeyo. Jeff Bombeyo, matindi. Si Bombeyo. Jeff Bombeyo. Pokito. Jeff Bombeyo. Player ng Beda. Kinakamusta ka ni Jeff Bombeyo. Kabsat Raul. Jeff Bombeyo daw, hindi ka na nagpapakita. Kay Bombeyo. Roderick Paulate, Herman Moreno, Richard Merck, Eddie Elarde, Ross Marihil, Pakito, player yun ng Mobiline, Legends, Bang Bang Rising. Kala ko Pakito Ochoa eh. Kala ko nga Pakito Ochoa eh. Nako. Tulog na tayo, 11:30 na po. Nag-overtime na tayo. Out na tayo. Salamat po sa mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Kuya Kabsat Infinite, Kuya Carlito, Kabsat Rising Vlog, Boss RC, salamat po Boss RC, salamat pagpasok. Bonsoy Irish, salamat pagpasok mo kanina. Mami Mary, Kabsat Eve, salamat. Yan. Sa lahat ng mga pumasok, salamat po sa inyo lahat. Yan, mag-out na tayo at 11 o'clock na rin. Ay, 11:30 pasado na. Tulog time na. Bukas mag-live tayo ulit. Salamat. Mga naka-silent dyan. Bonsoy yan. Stage, imbag na bigat din, Bonsoy. Alam ko nasa work ka na. Ingat ka lang lagi dyan sa work mo, Bonsoy yan. Kabsat Eve, ingat ka rin kung saan ka pupunta, Kabsat Eve. Bonsoy JL, ingat din. Good luck din dyan sa work mo, sa aral mo, Bonsoy. Bonsoy Irish, salamat din pagpasok mo kanina. Ngayon ko, natutulog ka na, Bonsoy. Kabsat Diana, dyan sa Ireland, imbag na malimsing na dyan. Alam ko, busy ka ngayon, hindi ka rin nakapasok. Okay lang, naka-silent ka lang. Ingat at God bless po sa lahat. Bukas po ulit, magla-live tayo. Bye-bye, Kabsat, mga Bonsoy. Bukas sa alas 2, Kabsat Infinite, Kabsat Raul, alas 2. Bye-bye, God bless. Salamat po sa inyo lahat.